Sapira. Say hi to my vlog. Say hi to our vlog. Sapira. Once again mga ka-Chols, this is ka-Chols TV and welcome to our YouTube channel. Sa tagal po namin hindi nakapag-vlog, almost 1 month. Kasi nagkaroon ng problema po yung isa naming vlogging phone. Kaya hindi namin na-upload yung 3 video na ginawa namin. Pero mabawi kami mga ka-Chols. But this time, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo po ngayon. Saan tayo pupunta ma? Ano may face mask mo? Oo, dyan sa San Felipe. Punta kami sa mga friends. Invite sila magkalkal ng kamoting kahoy. Oo nga kami kamoting kahoy. So, hintayin, panood, so ano, abangan nyo kami, magpanood kayo mga ka-Chols. Ay, kakaiba tong vlog namin ngayon eh. Siyempre, wala na tayo sa part na survey. Dito tayo ngayon. So, yun, kita tayo kaya. Yun nga, may nanalo na. Hindi mo kong sabihin yan. Ano kami nanalo na mga talaga? O kaya nga, huwag na sabihin kung may nanalo na. Ano naman natin, di ba mga ka-Chols? Ano naman natin yun? Panibagong vlog na nga tayo eh. Panibagong tema na nga tayo. Yun, kita-kita tayo mamaya mga Chols. Biyahe kami. Samahan nyo kami mga Chols. Ay, nako. Para mo dito? Pupunta kami sa kaibigan ng asawa ko sa San Felipe. Dito sa, saan ba yan? Naga na rin, Naga, Camarines Sur. So yun, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa naming video. Yun, ang gagawin lang namin, magkakalkal lang kami ng mga kamote doon. Bahala na, magkita-kita tayo mamaya mga Chols. So dito na tayo ngayon sa bahay namin, no? Bahay ng rest house ng kapatid ko, yung bahay namin. So yun, magkita-kita tayo mga Chols. Mamaya na lang. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, seen it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I could Ito muna kami mga ka-Chols. Maulan. Waiting kami muna dito. Siguro mga isang araw bago tumigil to. Ay salamat, tumigil na mga ka-Chols. Time check is 4:15 PM. Yan mga ka-Chols, tuloy tayo mga ka-Chols. At itong takbo natin na to, alalay lang tayo at basang kalsada. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 마음 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
Ayun, nandito nakarating din tayo. Hello. Diyos ko. Grabe. Mulan eh. Punta na basa pati medyas ko. Basa oh. At yun, nandito na nga kami. Nagpusa-pusa pa kayo? Bakit yun nakaitim? Ba't ngayon nakaitim lahat? Kumusta yung anak mo? Doon sa naman? May gagawin pa. Ay, Sapira. Say hi to my vlog. Say hi to our vlog. Sapira. Tumakbo. Tumakbo. Yung bali mga ka-chos, anak yun ni Alep. Yun yung kumari. Kumari na asawa ko. Yung mga classmates yan. Si Dulce at si Alem. Say hi, Alem. Ay ka naman sa vlog namin, Alem. Oh, yun. At si Chano, asawa ni Dulce. So yung vlog namin ngayon mga ka-chos, ganito lang. Wala, magti-trip lang kami dito. Makikigulo lang, makikikain lang kami. Gura ano ni, turon. Yung ibig sabihin mga ka-chos, ang gura ano ni, magkano. Baka si iba. Pasahay sa mga OFW kasi sa Hindi pa ka-chos. tuluto. Naku, ito yung nakakamiss doon. Actually, may gumagawa naman ito doon sa Hong Kong. Oh. Yun nga lang, ang presyohan naman, affordable naman pagka Hong Kong dollars. Magkano sa Hong Kong yung ganyan? Mga 10. Buhay mo na may mga OFW doon, yung mga friend mo. Makikita-kita tayo dyan mga friends. Sa mga OFW. Sa asawa niya, si Christian. Shoutout sa'yo, Christian. Shoutout sa'yo, Christian. Kung nasan ka man naroon, alam namin, andun ka sa Team Alaska. Si Christian po ay nasa Alaska at Oo. nagtitimpla ng bear brand. Alaska, tas Bear Brand. Puro batag. Oo, saging. Iwan na ang luto. Kami nakausap pa kami doon sa ano, sa may bumbon. Ewan ko doon, ang daldal ka. Dumikit na may dumikit na tao, nakausap na. Pero talaga, chichikarin mo bisan nungkod ko doon kakakinagusap na. Lem, hindi na ito pakaputin. Paano ka makabungkal ng ano yan? Kamote. Buti nga yun, hindi na mahirap bungkalin eh. Malambot na yung lupa. Sapira, kamusta yung TikTok mo? Shoutout ka naman dito. Shoutout mo yung Dali TikTok po. mo sa pila. Nag-ano na kami doon ah. Pinapalo na kami ah. Nag-follow kayo? Nag-follow up. Oo, na baby. Ay Lem, papakita namin yung farm mo ha. Actually mga ka-chos, meron tong farm. May farm to. Kita nyo yung lugar na to. San Felipe Village to. Ito po Pero yung mga merong... kaibigan ko na manyanyaman. Ay, yaman. Kakaiba tong farm. Papakita namin sa inyo to mga chos. Ay, nagluluto nga sila. O, kita nyo. Ayun. Nagluluto sila. Ano yung luto niya? Ulit-ulit. Ito nga, oh, turon nga, oh, turon. Ano lalaroin natin? Hindi nakaisip ng ano eh. Di ba yung hula-hula kasubsub sa una? Ay, nakalimutan ko yung pulpo. May pulbo, hindi mo dala? Ito, coincidence, wala talaga kami pinag-usapan. Nakaitim lahat to mga chols. Ewan ko bakit lahat kami nakaitim eh. Lahat kami nakaitim. Father's Day. Anong mali? Ayun. Hindi natin alam ba't nakaitim lahat eh. Hindi naman tayo nag-usap. Oh, hindi. Love is beautiful. Love is beautiful. Siya pala, mga ka-chol, si Alem. Ano yun? Ayan ha. Magaling yung mag-bake. Ay, sabihin mo naman yung pangalan ng bake shop mo. Order nga online. Online. Online lang, Online, Wala ah. pang bake shop. Ah, wala pang bake shop. Soon. Oh, soon. Dito yung farm nila. Mini farm. Miniature farm. Okay, yung anak sila dito. Kami naman mga ka-chol, so.
Papakain siya. Di ba? Ang cute. Susundan siya ng mga manok. Oh, yun. Ang ganda dito. Oh, hindi mo makakalain dito sa village na to. May pato. Oh, di ba? May pato siya. Oo. Ang cute oh. Meron pa sa likod ko nakasampa. Aray ko. Aray cute yan. Oh, di ba? Meron kompleto tayong manok dito. Ang cute. May inahin. Ganyan ito lagi ginagawa niya dito. Nagpapakain manok. Ay, ang ganda. Masulit ka na dito kasi may itlog na. Libre na ito, papatola. Kaya nga. Oh, patola. Oh, tinan yan, oh. Patola yan. Oh. Di mo akalain sa lugar na to may ganitong farm, mini farm. Ang cute. Ang ganda dito. Kalatris, oh. Natilis. Kain tayo mga chons. May papaya. Dito sana tayo Mm. merienda, kaya lang. O kaya nga lang basa. Diba? Tingnan nyo. Ang lalaki, hinog na. Saan ka nakakita niyan? Diyos ko. Yung sa village na to, wala ka makikita dito may ganitong tanim eh. May mga talong ako, kaya lang walang buhay. Iba. Ganda dito. Ayan mga kachos. Ano tawag dito? Ganso? Ano tawag sa? Gansa. Oo, gansa. Yan, oh, kita mo naman, oh. Diba? Ang ganda ng farm niya dito. Ay, may pato. May ano yan? Ano yung nasa loob ni baboy yan? Manok pa rin. Manok na malaki. Talaga. Lapitan natin dito mga kachols para makita nyo. Ang dami dito manok. Hindi na sayang yung space dito kaysa mabakante. Kita nyo naman. Oh. Ayan o, nalaki ng manok oh. Dito lang yan sa lugar nila. Siya lang halos. Mula ka, baka lumabas. Oo. Siya lang may ganyan dito. May Diba? itlog yun dyan sa loob. Ayun. Kita nga rito itlog. Ayun oh. Oh. May malaki ditong pinaka pandang nila. Sinahin, tapos may itlog doon. Okay na. Diba? Ayun yung itlog oh. Makikita nyo ba mga chol sa inyo? Yun. Hindi ka na magugutom dito kung may ganito ang alaga dito. Ito, mahirap hawakan to. Hindi natin mahawakan to. May itlog ba rin to? Ang ganda. May gripo rin pala dyan ano? May gripo rin pala. Gripo. Pwede magluto. Magluto. Yan gansa. Kaya malaki. Yan ang nangahabol yan eh. Oo. Nangahabol yan. Pwede mo habulin. May aso dito. Oh, ito maganda oh. Tarnate oh, benlito. Ang tawag dyan. Tarnate. Oh, ito. Japanese chicken yan eh. Bantam. Bantam at bantam. Ang liit. Isang tangkal lang yata. Oh, diba? Nakita nyo dito, may itlog dito. Oh. Wala itlog. Dito tayo. Oh, yan, meron yan. Diyan, siyempre may naglilimlim, hindi mo pwedeng lapitan yan. Nagalit yan. Oh, kompleto. Kung kailangan nyo ng nyug, ito puro nyug to. Yan, puro nyug yan. May gato, may duit. Relax ka na dito, boy ka na dito. Porta masipag ka lang dito, marami ka na makakain. Hindi ka pwede dito tatamad-tamad. O, tingnan mo naman. May saging pa dyan. Doon sa kabila. Oh, may bunga. Oh, may saging. Kompleto lang ha. Mas kung hindi ka na kailangan pang mamalengke. Hindi ka na kailangan mamalengke. May talong. Oh, may saging. Ayan, ang puso eh. May patola. Ito yung mga talong niya. Ang ganda dito mga kachols. Hindi makakalaing dito sa lugar nila sa San Felipe. May ganito yung tanim. Kasi mostly ka dito mga kachols. Malalaki ang bahay dito. Tapos yung bakod, garahe, ganun lang. Pero dito iba.
Meron siyang sarili niyang parang miniature farm. Dito na yon, kumpleto na lahat dito mga kachols. Baboy na lang. Ay, mahirap naman yung mag-alaga. Ano? So, ito yung alateris eh. Ito yung mga yung maliit pa ako. Ito yung kinakain ko eh. Alateris. So, ngayon, hindi pinapansin dito. Ngayon, kuha tayo. Yan. Wala nang hugas-hugas yan. Diretso na hanggang mukha nga yan, no? Sarap mga kachols. Okay dito. Kung hindi lang basa, kung hindi lang umulan, dito kami merienda. Ay, umulan eh. Ganda rito. May kamalig doon. May barang kubo-kubo din doon. Kompleto siya, kompleto. Kita mo nyo naman yung papaya, ang ganda-ganda. Ang lalaki oh, tingnan nyo naman oh. Ito, sa Maynila, ang mahal-mahal na papaya. Yung mga OFW natin, mga probinsya, nako, pag umuwi sila sa probinsya nila, sa mga lugar nila, ito, agad yung unang nilang hinahanap niya, papaya. Dahil, Diyos ko po, lalo na pag hinog na. Sarap. Yun, balik muna tayo dito mga kachols. Ito muna tayo. Lem, dito muna ako, Lem. Ayun, mga kachols. At dito pa, meron pa dito pag entrada dito. Ito yung exit, mga kachols. Kita nyo naman. Yun, meron siyang natong. Kita nyo pa to, ang laki to. Ang laki oh. Ilang dangkal yan oh. Ang laki. Dito yung garahe nila. Kaysa hindi magamit yung area na yun, at least ngayon nagagamit kasi nga. Ano lang din dito eh, masipag ka lang dito. Ito ano to, pagkakaalam ko, dragon fruit to. Yan, dragon fruit to, sigurado. Dito tayo, balik natin. Oh, ayan, may gulay na rin sila. Oh, tingnan nyo naman oh. Oh, di ba? Oh, lalaki oh. Oo, tapos papaya, Oh, oo. yung papaya. Akin daw yung mahaba, akin doon sa yung mataba. Di ba? Ang cute, ang dami, may talong pa. Tara. Tama naman, kompleto na rito mga kachols. Okra. Okra, saan na? Kompleto na dito. Tapos meron siyang mangga, iisa ang bunga. Saan? Ah, Indian mango. Indian mango, yun o. May mango sa likod gulpi. Ayun o. Kita niyo ba mga kachols? Dai pa, pero Dracula na. Nangingidam ako kain ka to ay. Ayun, split naman ito. Dakol-dakol lang ako sa imo. Tata, ano. Dito Pero tayo, na parang ito lalaki ni. may aso, baka Yung patula dai na, kadakong ka sa. Ako sa taas. Ano, masakit ka? Kaya nga, saan mo na yung tulo? Ito, gusto mo lang giniling kung mabangutan mo giniling. Oh, guys, lagyan lang daw ito ng giniling. Ulam na. oh, ulam na. Hindi ang aki mo. Kahit sardinas. Bibi. Ay, ito, hindi pwede. May alateris dun sa likod eh. May alateris dun oh. Ano daw yun, sa pag may diabetic ka, pwede daw yun. Sabi. Oo. Tumbog na ibaga nga. May bunga ba yung guyaba, no? O may guyaba no daw, kaso hindi alam kung may bunga. Feeling ko meron pa, puntahan mo nga. May aso, kagat pa ako dyan. Kataon na nakadakol bunga siya. Siguro, pito. O nakikita niyo yung malaki, machong-machong patola. Ayun o. Oo, ayan. Sabi. Pero hindi na daw yung pwede. Pantanim na siya. Ang tanim na siya. Ito laing. O, taray. Nakaano na kami ng gulay. Wala kasi kami pang ulam, kaya kami nangingapit bahay. Ito mapuputol to chan. Pag binaba mo, patuloy, di mo na makahatak. O dapat pag pataas ka. Pataas ang hatak. Pataas. Tang ina ka. Utot ako dito. Ang bigat. Putang ina nga yun. Ang bigat. Putang ina yan. O ano. Ang hirap di ba? Ay kain putang ina. Kain sa ano. Wala ka. Tang ina yan. Ayan na oh. Yun lang. Puta. Ayan o. Meron na. Meron lang pero konti Ayan siya. na.
Ang dilim na. Madilim na kaya hindi na natin masyado makita eh. Ayan Ayan, o. mga chos, oh. Ano ka ang Nakakatawa siya, ano? Malaki ng carrots to. Sa'yo yun. Ayan na o. Tatanggalin Sabi na ni yan. Chano, madali daw atakin. Nahirapan ako. Inang hatakan ni Chano. Ibig sabihin, Wala, lumpo tayo. Hindi lang sanay. Hindi ako sanay yung matak, hindi ko alam kung mapuputol o hindi eh. Ay, ka na, kulang ka namin. Hindi na kayo na lang. Kayo bida dito. ayun asa na si Bastita kasi. Ayun na, wala ko. O ayan na. Magkano ba kamoting kahoy? Ano, 30 ang kilo. Oh, ayan na o. Yung aso. Hinahabol nyo na kabay. Yan. Ayan yung... Ang dami rin pala laman no, sa sarong ano. Marami pala. Akala ko naman, mga isa lang, dalawa. Sayang din yung... Nasaan yung puno? Tinanggal yung puno. Ayun na, babalik ulit. Ah, binabalik lang yan? Oo. Tatanim ulit. Kunin mo lang naman to eh. Ganun pala rin yan. O, di ba? Parang carrots na, lalaki na oh. Ito, ilayin mo din. Nandyan. Ilahin mo na. Ako hila. Tinan ko naman ako, kaya natin yan. Ibig ko man. Para dalhin ka lang. Sabay ito ulit ang hinila. Kaya natin yan. Yan yung sa baba. Sige, sige. Sige. Ina mo! Dadahan kasi, isa. Para ka Hindi ko talaga kaya, ma. Ano yung bakit? Meron pang buhay ko dito. Sige, ikaw nga. Tapi ang bigat. Dapat may guantes ka. Hindi yan yung hinata kanina eh. Ito oh. Ito yun eh oh. Sige nga. Wala, hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Uy, Tara, ulitin ko. Sopira. Last one ako, Chan. Last one, Chan. Ulitin ko. Ito, hindi ko Hindi ko kaya. Hinahotok nga lang. Ang gagawin? Yan kasi sa baba. Kasi, Ang sakit! Hindi ko kaya. Chan, mahirap, Chan. Christian niya, ikaw naman. Kaya, doon sa'yo eh. May kotse. Ayun Mahirap dyan. Ayun na, umaangat na. Puta, Oh, ayan ilang na. hayop yun. Grabe. Ayun na. Grabe mga chuls, ang hirap yan. Taki na yan, Chan. Nahahatak ang putya. Ayun na, pero mas malaki to. Parang dito yung mas malaki eh. Ang inang yan, wala akong lakas. Doon o, doon. Hindi man lang gumalaw sa akin. Gumalaw naman sa'yo, dear. Pero parang yung lakas ko hanggang bukas pa dapat yun eh. Dapat yung malambot-lambot na. Ayun. Ayun na, andito sa gilid. Wala na lang, tutoy na tayo ma. Sarabayan mo lang sa tanong. Di sumakit kamay mo, Chan. Doon, di ba mas malaki? Tulo ni, ay apat, kumanta sa gilid. Pero mo, lumubog yung kamay ko, parang... Guwapo ni, oh. Oo, gilid. Horse rice wala na rice. Dapat yung mas malaki. Ako naman ulit, awakan mo ma. Ito. Nakutot lang ako kanina eh. Yan o, yung malaki. Ano ko? Yun nga ang nauna, maliit-liit lang. Di mo nagawa. Ang balusin kita dyan. Ano po mas malaki? Lang ako dyan. Kati-kati. Ano yan? Nagayunan ako kanita, may burak na yelo. Di ko man aram na bulong di sa gatul-gatul. Sa Coricom, sa... Ano, labas na utot mo. Walang nangyari. Yeah, ganyan lang pala yan eh. Kaya ako di ako maano pa yan. Ang hirap niya, kala mo ba? Nagkuha pa yan si Kuya Dan. Puchik. Oh! Wala si Chani. Kunti lang laman, pero mas malaki. Ay, naiwan yung itat. Itat? Naiwan yung itat.
Naiwan niya itat. May sikreto dyan pag may hinatak. May sikreto ba yan? Wala. Palm lang. Oh, tabi kaya. Strength lang. Ugat yun, ugat. Ilap chan. Squantes na chan. Dulce. Sino ka kami mo? Dan, ha? Gusto mong guwantes. Sabay tumugtog doon dyan. Paano naman yan dulce? Baka hatak inaapa. Inaalok Nung niya. hinatak niya, lahat nadala din. Basa ka na. Oo. Basa Para na. tayo kay Dulce. Putol na. Silang mag-asawa malakas. Ano? Wala, wala kas talaga. Ayan na! Oh, Ang laki ng ugat. Nalugko eh. Para malambot. Tingnan ko. Meron na ako guantes mga choice. Para malaman natin. Tingnan niya. Naliligo ang ano. Yung mahanap kayo maliit na para mabulot mo. Di ka na mabayan. Baka mali mo kahit maliit na marami laman yan. Sister. Ayun natin ang tukba lang. Gusto mo? Ano nakatayo-tayo lang? Anong pangatakin ko? Ayan o, ayan o. Ang hirap niya. Basta ginindak yan. Hindi, ganyanin mo. Alin ba? Putulin mo muna yung sanga para hindi maano. Basa. Bawasan mo na lang ng sanga. Bawasan mo ng sanga. Ano naman ito? Ito. Para buwelo. Alin dyan? Ayan. Ito. Para buwelo. Ano? Bira. Sinagbibidyo. Nakabunot na. Tingnan natin ito mga choice ha. Ano tayo? Pag talaga may guantes na ako, nagreklamo ako kasi masakit sa kamay. Tingnan natin. Kaya niya na yan. O, malambot na. Yan. O yun, kasi wala laman. Meron. Pero masakit pa rin sa kamay. Ayun o, mataba din ang laman. Kaalin, basta na nagkakalkal doon ko. Yung kalot na gano'n kami ahas. Hindi ko tatakot. Hindi kasi may baka naman dyan, kaya walang ahas dyan. Kasi kung wala nang baka dyan, wala na. Para tayong magnanakaw, agabi na tayo gumagawa nito. Hindi ba talaga ito? Tayo na baka. Damay-damay na tayo dito ha. Huwag ka, kay Alin ko, kasundan na natin. Tawid-tawid si Ali, may lupa rito, may lupa pa rito. Oh. Meron pa nga doon. Meron pa doon? Sa gilid niya lang. Magtanim ka na rin doon. Para ibig sabihin, nagpapareserve ka ng per 100,000 square meter. O, ayan na. O, puno na. Ang dami na. Pwede na yan. O, Apat na ano lang. apat na ano lang to, napuno. Okay na yan. Thank you sa videographer natin. Anong masasabi mo? Thank you sa videographer natin, si Sapira. Shoutout mo naman kay Papa mo. Makikita natin ni Papa mo. May message ka ba? Oh, Chan, kinuha na namin dito yung mga ano nyo. Oo, ito. Ito yung isa yung lupa, saka isa pa yung lupa doon. Oh, yun. Time check, anong oras ma? Di ko alam. Ito ang ko. O, yan. Oh, 6, 6 ano ba? Hindi ko nakita. Meron pa nga dyan. 6:32? Cholo, Ano? diretso pa yan dyan. Kaya alam may mga damo na hindi ko pa nalilinisan. Totoo yung sinasabi mo? Lilinisin mo yan? Bakit? Bakit mo lilinisin? Hindi kasi may mga tanim siyang ganyan. Hindi, Kamuting buti, damo. buti hindi ka sabi mga kapit ba, hindi mo naman lupa yan. Okay lang yun? Tingat, may malinis. Oo, sa bagay. Galing masipag talaga tong kaibigan namin na to. Kahit di niya lupa, tataniman niya. Kaya kung kayo nandiyan kayo sa bahay niyo, magsabi lang kayo, tataniman namin. Ayan o. Oo nga, no, may kamote. Oh, ito. Kaya lang, Oh, mas yan. malaki na yung mga damo. Kasi Oo busy nga, hindi na, natin nakikita. hindi na naaayos. Minsan pag wala kang ginagawa, nasasakop mo pa rin yan. Ito, meron nga. Oh. Ito pa, dito. Yan oh, may kamote nga. Oh, nakatago. Dito sa kapila. Ito, sa inyo. Dati,
Ay, masyadong ano na yung lugar. Oh. Nagtanim kami dyan, di, may bakod naman yun. Yung tinataniman ko, walang damo. May dati, may petsay dyan, siguro 3 plot na petsay. Oo. Sawa ka ng petsay. Pechay. Kaya lang ngayon, wala, ubus na. Kaya nasa paso na yung pechay nyo. Ngayon, isang paso na lang. Ayun, mga chols, babalik na tayo dito sa loob. At yun ha, nangyari na yung ano, di ba sabi namin kanina, magtatanggal kami ng kamote. Magbubunot to. Ngayon, nabunot na namin. Magbunot ka ng nyog! Magbunot ng nyog. Papakita ko sa inyo, papa. Ayan, ayan. Paano? Kasi ito talaga yung gawain namin dito, magtanggal talaga ng ano. Chusero. Ganito na yan mga chols. Tuturo ko muna ganyan. Yan. Dahan-dahan, mababasa yung shell. Oo ano, Parang nabasa mo. para basag nga. Ayan. Tama ba? Bunot nyog challenge daw. Paano pwede magbiro dito? Masyadong iniindictive mo ha. Hindi tayo pwede magbiro dito, baka matsambahan tayo, mahirap na. Dang, di nga marunong. Nilalagari ka. Nilalagari ko kasi ito dati eh. Dati kasi akong karpentero. Ewan ko kung tama ito ginagawa ko ito. Tama. Sige. Yan. Yan. Sige pa. Struggle is real. Parang nasa isip ko, parang pag nadulas ka. Kataan mo yung kamuting kahoy. Di ba? Oo. Pag may hirap, may ginawa. May ginataon, kamuting Kahoy. Sige, Der, kaya mo yan. Dugay ni Dugay. Ano ba yan? Susunod. Anong natanggal mo? Wala na pa naman Parang natatanggal. baliktad yata eh. Dito, dadaan ko. So, pinabot ko ng 30 minutes pag nagpupurot ako dyan. Nakita niyo yung dila ni Cardo, ganyan oh. Pag nagigigil na si Cardo. Pag nagigigil na si Kaya si Cardo. Cardo ngayon, di pa rin namamatay. Siyam daw yung buhay niya. More than na eh. Nakita niya yan? Gigil niya yan. Una mo yung mga tumatawa. Eh, mga audience ko, yan. Pumunta tayo dito, maghirap magbabayad sila lang para magbalat eh. Yan mga tol, nakita niya yan. Gawain ko to araw-araw. Yan yung gamit. Tumawa. Grabe tumawa, alam mo hika eh. Wala pa natatanggal, oh. Baliktad eh. Baliktad eh. Yan, alam ko na. Yun. Kung titignan nyo, kala nyo madali kayo dito. Yung mga nanonood dyan, magko-comment. Dali-dali lang yan eh. Kayo dito, para makita nyo. Mahirap to. Lalo na pag gutom na gutom ka na, syempre kakain ka na, mamadali ka. Kailangan mong kumain. Birahin mo, maniwala kayo nilagaring bakal ko to. Dahil wala sa amin pambalat. Nabuksan mo naman. Oo. Walang ganyan. Mga ano lang talaga. Ito na. Kita na ang Ay, sa sunod mo po. Oh, hingal na, Kaya hingal pag na, di ba? nanghingi kami dito, hindi na kami dadaan dito. Dahil bibili na lang kami nito. Dahil ang hirap pala. Ang hirap. Sa ano, ay kaya lang baka ano. May technique talaga siya, no? kapag nagkamali ka dyan. Ang Ang dibdib mo baka matusok. Iwan na, iwan na. Tapusin mo! Cut mo na! Tata! Sagdululu. Sayang, dapat sinama mo nung pag, ano, yung transition nilang dalawa. Yung ginagamit. Naman si Sir Taylor mo yung ginagamit. Yan. Buwakan mo na. Yan. Prada. Ang hirap talaga, Chols, pero pipilitin na talaga natin. Kita niyo yan? Kita niyo yan? Matalag na eh. Oo. Oh, diba? Ganon, kadali ang dirig mo. Hindi, mga Chols, si Chano talaga gumawa na ito. Diyos ko, ang hirap. Napakahirap. isa pa. Diyos ko, di na, Isa ayoko pa. na, ayoko na. Ayan, oh, ayan, oh, ayan. Ayun guys, gawa ng anak ng friend namin sa Pira.
Si ano to, Sailor Moon? Sailor Moon. Ang ganda, ang galing oh. Ang liliit niyan. Nabawasan din sa birthday. Basta tingnan ko yung video mo. Yung TikTok niya guys, tingnan natin mga ka-chols. No? May tutorial ka nang ginawa yan? Wala? Wala. Hindi ko na sinunod. Sayang ano. Oh, guys, ang hirap nito guys. Biruin mo naman, ang liliit niyan. Hindi yan yung ordinaryong Lego. Tingnan mo, liliit to. Napakaliit talaga niya. Kaya yung sample na isa. Tingnan nyo oh. Yan, mas maliit. Tingnan mo, sa daliri ko. Yan, dito. Ako ano, newspaper. Duling na ako nito. Parang tsani na dapat kailangan mo nito eh. Iba ang mga kabataan ngayon. Ang galing. Ito guys yung ano niya. Ito yung account niya. Yan. Yan. Follow niyo siya guys. Yan. Ganda. Yo mga ka-chols. Guys, meron dito kasi nagpaplano na magsuswimming. Ayan, may plano sila. Oh. Tingnan niyo, tahimik. Oh. Diba? Ito sa laruan Tahimik yan, diba? Ewan ko kailan mangyayari yan. Hindi natin alam. Pero sa tingin ko, drawing to. Drawing. Pero tingin mo lang, ha? Tignan natin, ha? Oo, tignan mo. Mga game plan natin. Mga game plan sila. Pulong-pulong sila dyan, ha? Ini. Ayan ang original na drawing. Ini sa BPO si Allen. Kailangan pa isulat. Tingnan mo na Sa naman. BPI si Dulce. Magsuswimming lang yan, mga ka-chols. Magsuswimming tayo pang mga preparasyon. Hindi na naman sabi, magswimming na tayo lunes. Aligay, dire-dire. Mga ganyan po, sasal. Baka kung sa padada, may mga, nakikita niyo ba yan? Diba? mo. Go. Magpapaalam na tayo, ha? Ito lang naman ano, di ba? Magpapaalam na tayo. Magpapaalam na kami. Magpapaalam tayo lahat. Yan mga ka-chols, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, saka hit yung notification bell para updated kayo sa video namin. So yun, mga friend namin dito, si Alex, si Dulce, si Chano, ang one and only daughter, si Sapira. Alam na kami. Shoutout ka lang kay Christian, nandiyan niya sa Alaska. Sige, okay. Bye-bye!